Yap. Sutil na yun. Ring. Okay. Lawan. Super. Pahawak ako nito, par. Pahawak ako saglit. Pahawak ako saglit. Tanggalin ko lang yung juice. Kapalit lang? Iya, sama karung baka natin papalit. Baka magpapalit lang. Iba yung ABS ito. Tama ko na. Iyakin na. Kuya, sabali ako eh. Iba? Iba yung design nyo? Hindi ka kaya nung ginawa ni Duterte. Duterte, ABS na eh.
Iba yung design niya, ito yung modelo guys. Problema kasi nito pagka 40 pataas pa lang yung takbo, maingay na. Parang nakasakay ka sa aeroplano. Pakaingay. Ito yung Honda. Yan, Honda City. Honda City. Antayin lang natin yung pyesa. Pakuha ko sa labas. Ito lang yung mga kailangan mo i-remove dito. 14mm na bolt. 4 yan. Gamit ka lang ng 14mm na socket. Then remove mo mga to sa ABS. Yan. Iwasan mo lang mabigtas yung ABS nya. Kaya ito, palitan natin yung bearing kung may makuha. Oh, ay. Rest mo lang siya. Ito. Diba? Kaya salpak na natin. Para matapos na to. Kabit na natin yung gamit tayo ng 10mm. Gamit tayo ng 10mm na socket. Pwede isigit mo mamaya, ganun yung aircon filter niya. Ay, sige sir. Sige sir. Okay. Saka natin ito i-shot. Hanapin lang natin yung butas. Dito siya. Ganyan. Wait lang natin. Sure. Problema nito makubo. So, kung problema nito guys. Init. Patay power ko. Okay. Okay na. Hindi na kagaya kanina dati dun sa luma.
Handbrake man ba? Tagarin nga na kumaray. Sure. Tagarin. Dua kumakas agad pangkuhan. Nalisol. Okay. Road test na lang namin guys. Road test na lang namin. Test na lang namin. Road test ko lang guys.